guys! Welcome again to my channel. Meron tayong nire-review ngayon. Itong bago kong gamit sa kitchen. Another toy in the kitchen. Toy na tool. Ito yung Basics by Basic Essentials. Simple, Smart, Innovative. 11-in collapsible salad spinner. Ayan siya guys. Oh. Space-saving, collapsible design, strong, flexible, BPA-free, basket doubles as colander, outer piece doubles as serving, easy to use, self-retracting. Wait lang. Okay. Ito si Mr. Guapo. Demonstrate. Ayan siya guys. Oh, para siyang na-fold dito dahil may rubber. Kaya every time na matapos kang gumamit, ay pwede mong i-fold again. Ganyan. Oh, lumaki na siya automatically. And then this one, ang strainer. And then the cover. Ganyan, may cover siya. Ayan. Tapos spin mo na siya by pulling that thread or how do you call that? Ganyan. Nilagay mo yung salad dito. Like for example, ito. Ayan. I-demonstrate niya how to use that collapsible salad spinner. Ayan siya guys. Yung lettuce, nilagay mo halimbawa, bagong hugas, siyempre tumutulo-tulo pa yung water. At ayaw natin na magka-watery yung ating salad. Gusto natin dry. That's why we will be using this salad spinner para sa ganun ma-dry siya. Para bang yung katulad nung sa washing machine, pag gusto mong ma-dry, yung mga clothes ay panda rin yung spinner. Ayan, may lettuce at merong arugula. Yan ang lunch namin ngayon. That's why he is doing this demonstration para double purpose. May pakita sa inyo and then kakainin namin mamaya. Ayan. Oh, see? Madali lang yan. Tapos, i-coveran natin. Put the cover. And then, just spin. Yan. Parang tarumpo, no? Ang galing. That is it. Yan, i-share ko na naman sa inyo. At ito ay, ang price nito I forgot, but hindi naman kamahalan ang bili ko dito dahil ito ay nabili ko ng sale. Ayun ang tubig. Ayun, ang tubig, oh. Nandun lahat sa baba. See that, guys? Oh. Tapos gusto mo parang iutin, parang ano. Ngayon, balik mo ulit. Oh, gusto mo pang lalo pang dry, balik mo ulit, and then spin again. Yun lang. Oh, shaking. Wow. Okay, dry na. Pwede na timplahan nung ating Italian dressing na olive oil, vinegar, salt, and pepper. At kakain na tayo ng salad. Ganun lang, kasimple ang salad spinner na ito. See? So, may na-share na naman ako. Yan ay bagong, anong nangyari sa lips ko? Kumain kasi akong lansones. Okay. So, like na. Sa mga baguhan, click the subscribe button and then also at the same time, click the bell button, yung notification bell para sa ganun, ma-notify kayo every time na meron na namang bagong upload. Okay guys? Smile na! Okay, love you guys. I love you mga kachits. Mga kachits dyan, oy! Kumibo naman kayo. Okay? Ingat! Take care always! Mga mask, laging suot pag lumalabas at saka kumain ng vegetables and fruits, mga healthy foods. Okay, take care. God bless. I love you guys.